Smart and welcome back po sa ating channel. And I am so excited today kasi magkakaroon tayo ng mga guest chef. Hindi, nandito tayo ngayon sa bahay ng kaibigan ko and magluluto kami ng another Korean menu at i-share namin po sa inyo yung aming recipe. At parang banding na rin namin yung magkakaibigan sa wakas kasi nagkita-kita na rin kami after ng ECQ dito at nung lockdown. So, samahan niyo po kami and just keep on watching. So, andito na tayo sa bahay ni Tita Carla. Welcome sa mga tita sa Bacolod. Tita Julie. And Tita Dimple. Where are you, Tita Dimple? I'm here. Ayan. So, first i-boil natin yung egg para ready yung egg. Kaninong egg to? Alright, so ready na yung ating mga sangkap at ingredients para sa ating rapoki. So, magluluto na tayo. Let's go. So, first maghanda tayo ng water. And then, lalagay tayo ng soy sauce. Patis mo sa Tagalog. Fish sauce. So, 3 tablespoons ng soy sauce or toyo. Next, ilalagay natin ang tteokbokki or yung rice cake or rice cake sa Korean. Anyway, mabibili nyo po ito yung rice cake sa mga Korean Mart or even sa Shopee. Pwede kayong umorder dun online kasi marami na rin namang Korean supplier dun sa Shopee. So next, isasabay natin yung tempura. Then, ilalagay natin yung mixture ng gochujang or yung Korean chili paste with 1 tablespoon ng sugar. Pwede ka mo kasi. Tada! Wow. Wow, wala pa naluto. Paano bang masarap? Nasa ka na sa vlog. Kumulo na yung tubig. Nilutot na the carrots and then the onion. Inuugin natin yung noodles kasi may tendency na ma-overcook yung noodles pag nilagay natin. Okay. So, habang kumukulo yung ating sauce, lalagay na natin yung ating carrots and onion. May rocket na itong isang. And ramen. Utang mo na namin ang egg. Ilalagay na din natin yung ating boiled eggs. Ilalagay na natin ang lahat. Hihintayin lang natin maluto ang lahat ng ating mga sangkap. And then, we're ready and good to eat na. And then, para mas masarap yung ating rapoki, lalagyan na natin ng cheese. Para cheesy. Background nursery rhymes. Kasi makaparay na sa... Yeah. Ito na po ang final product ng ating Korean rapoki. With antique kimchi. Take 3. Hindi na tayo script. Ikaw naman po. Masarap. Masya sayang.
Welcome, Tita Julie. And Tita Julie will gonna teach us how to make kimbap. So, to make kimbap, we need, of course, the rice. Na ano siya, na seasoned na siya with sesame oil and then a little salt. Then we have the nori wrap, or what we call the seaweed rice. So before, Shira din. pwede mo wala lang. So before you use it, you gaang-gaang in the fry pan. gaang muna in the frying pan. Yes. So that it would look shiny and shimmering splendid. Then we have here carrots. So carrots is you slice it julienne, like very thin. Julienne, yeah, it's julienne. Then and then ano siya katawag na sa ano? Seasoned with salt and sesame oil. Yes. And then we have the cucumber. We have the yellow pickled radish. Then we have egg, spam, and the sesame seeds. Alright, so we'll do the rolling time. The dip. So first step is lagyan natin ng rice natin yung nori. So just half of the nori wrap. So huwag masyadong makapal yung pagmumukha katulad ng beshi mo dyan. Makapal ang looks. Siguro. Dapat straight line talaga. Pag hindi straight, Bawal tumiko. Pero pag sinabi ko, meron tumiko. mamatay. Sagad pa kumagak-guro ulit. Pilak talaga. Sagad pa kumagak. Mas skillful ang kamay, Yes, wala. Later lang siya. Ano ni tawag? Ano na yung tawag? Putanas ka. Ah, putanas ka. So this...
So, habang nagluluto yung ating mga titas, kakain muna tayo ng putanes ka. Ganda, sarap. Putanes ka. Ito kamaya. Mayo pa niyo. Kibin, mayo pa niyo. Okay. Hey, do you want to eat this one? The cake? You want to try it? So, Manang Kate, Manang Coriel, and Ellen. Oh, hi, baby. Cute. Do Koreano, ila baby, oh. Meet Pakso. O, do Korean sa balo. At least, baby, pa lang siya. Kabalo na sa Korean food. Yes. Parang yung muwag nga tito. Kiyomi! Oh, cute! Anong sayo? Korean. Anong sayo? Oh, anong sayo? And ready na yung ating samgyupsal. Kakain na yung mga titas ng Bacolod. Tita Carla, how do you feel right now? Ito na yung ating rapuki and yung ating kimbap. At the same time, we have samgyeopsal with kimchi and lettuce and sauce. So, ready na po kaming kumain. Samgyeopsal! Samgyeopsal! 안녕하세요! 안녕하세요! Kanyang sa'yo. Ganon din sa akin. Yay! Kimbap. Yummy. Mami tayo. Eating time. Cheers. This is how you eat your samgyeopsal wrap. Siyempre, pwede maswak. Masarap. Kumambasa na sa'yo. Masarap ka. Masarap kasi. Julia, where money mo go? 진짜? 너 한국 사람이니까